guys, si Kix Kal na naman po ito. Si Kix ng Kix Kal Black. At ngayon po ay patuloy po tayo sa ating pag-aaral ng whittling. Ayan po. So, i-discuss ko lang po sa inyo yung tatlong klase ng blade importante pong malaman kasi dito sa paggawa ng whittling ay merong tatlong klase na ang knife na kailangan yung malaman at kung saan kayo maging sanay. Okay. So, unang-una po yung kutsilyo na straight yung talim. No? Diretso siya. No? Nakita niyo po diretso. No? Straight. Okay guys, straight yung plasma. Then, isang klaseng design ng blade. Ito yung so, yun yung tinatawag ko dyan, contour. And then the last one is yung convex. Okay, yung convex na blade. Kita nyo po pa pag-ano. Yung isa pa ganun, yung isa naman pa ganun. Pa ganun yung isa, siya naman pa ganun. Yung sa straight. So, importante nyo pong malaman yan kasi iba-iba rin po yung function niya. Kaya sa akin po, lahat po ay meron ako ng ganong klase ng knife. Pero ang madalas ko pong gamitin yung concave. Yung concave knife. Yung papaganon. Mas maano yung advantage niya sa dalawang klase. Okay. Sa mga malalalim na uukiti nyo, maabot nitong klase ng knife. Okay. So, para sa akin, ito yung number one na ginagamit ko. Ganitong klaseng blade. Pa-curve siya, concave. Pa-concave siya. Okay? So, yun lang po. Tip lang po sa paghahanap ng mga blade na gagawin. Okay? So, ano nyo lang. Tandaan nyo lang po tatlong klase ng blade, design ng blade. Concave, convex, at saka yung design. Okay, guys? So, another one, i-discuss ko yung kahoy. Hindi ko po alam yung mga tawag ng kahoy. No? Kailangan na mag-research tayo kung ano klase ng kahoy. Kasi dito sa home, mahirap kausapin yung check. Hindi kayo magkakaintindihan, especially sa akin, hindi kasi ako masyado na sabi ko nga before, nung nag-work ako, mga kasama ko, mga puti, so inglisan kami ng inglisan. At hindi ako natutong Chinese. At yung mga kasama ko namang Chinese, ako ang pinapapractice nila. Kasi gusto naman nilang mag-English. So, ako yung pinapapractice. So, sumatotal, hindi ako masyado natutong mag-English. So, ngayon, kapag minsan tinatanong ko sila kung anong klase mga kahoy, hindi nila masagot. Hindi nila ako masagot, lalo na kung pupunta ka sa labi.
But then, madedetermine mo naman kung anong klaseng kahoy, no? Kung yung kahoy matigas o malambot. Okay? So, katulad nitong hawa ko, ito yung malambot na kahoy. Ito yung maganda pang-whistling. Sa atin, ang alam ko tawag dito, paluchin. Sa Pilipinas, ganito ang klase. Madali siyang, ano guys, madali siyang kasi ito yung ano, yung tinatawag natin yung mga malalambot na kahoy. Madali siyang whereas itong isang klaseng kahoy na to, itong makul, matigas to. Matigas to, mahirap si kayasin, no? Mapapasubo ka sa pagkakayas nito, matigas to eh, no? Hindi ko masyado alam yung tawag, pero parang pamilya ng mahogan ito kasi yung mahogan yung matigas. Pag inano mo siya. Although makakayas mo naman talaga siya. Makakayas mo naman siya pero matigas. No? Matigas siya. So hindi ganitong kahoy yung gagamitin natin. Hindi ganito pa. So ito, ibang kahoy din to. Dito katulad nito. Okay. Hindi ko alam kung ano rin ang tahoy dito. Pero, maganda rin siyang kahoy, guys. Maganda rin siya. Malambot lang din siyang upisi. Malambot lang din siyang kaya. Kaya, okay din itong ganitong klaseng kahoy. So, gagamitin din natin yung ganitong klaseng kahoy. Halos magkakapamilya lang din yan. So, pareho lang din ng isa, punch. Okay, so guys, ito yung mga gagamitin nating klaseng kahoy. Ano siya, malambot siya, pero hindi siya napakalambot. Okay, hindi siya napakalambot. Kasi kapag nakakuha kayo ng kahoy ng napakalambot, mahirap din ukitin. Okay? Mahirap siyang ukitin, guys. Tulad nung isang nabili ko na kahoy. Okay, ito, malambot. Malambot siya. Para siyang, para siyang gulak, eh. Pag kinakato siya, para siyang gulak. Ngayon, ang problema sa masyadong malambot, nakita niyo po na wala yung ilong. Wala yung ilong kasi nasobrahan ko lang ng konti ng cut. Naputol na siya, guys. Naputol na. Okay? Kaya, hindi advisable yung masyadong malambot na cut. Okay? Pag hinawakan nyo siya, mag-aang. Mag-aang siya para siyang hangin. So, ito guys, hindi ito yung gagamitin na kahoy sa weekly. So, dalawang klase sa isang masyadong matigas. Isang masyadong matigas, isang masyadong matigas. So guys, kailangan sa pagpili ng kahoy, yung tamang-tama. Sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na paluchin. Yun yung magandang gamitin. So, yun lang po yung gagamitin natin. Tip para sa kahoy na gagamitin. Okay guys, so again, ito na naman po si Kickskull. Introductory pa rin po yung aking mga ginagawa. So, next time po, gagawa na po talaga tayo ng kahoy. Okay? Mag-i-start tayo dito. Okay guys, simply yung project lang. At habang ginagawa natin, explain pieces. No? So, again guys, ito na naman po si Kickskull ng Kickskull Vlog. Papahalam po sa inyo. Salamat sa inyo.
pagsubaybay. Salamat sa panonood. At muli pong nagpapaalam. At kung nagustuhan niyo po yung aking video, huwag niyong kalimutan mag-thumbs up, mag-like. And don't forget to subscribe. Forget also to press the notification para lagi po kayong updated. Okay guys, thank you for watching. Bye! Bye!